Daghang mga netizens ang napahinganghan ni ining gibuhat sa usa ka event host ug organizer din iyang gidisenyuhan ang nitso sa iyang lolo. Busa ilailahon ta karong buntaga si Alfonso Lamela. Mayong buntag Alfonso at welcome dito sa GMA Regional TV Live. Thank you, ma'am. Mayong buntag. Thank you. Yes po. We're so happy to have you with us this morning. Kumusta ka na, Alfonso? Ano yung pinag-aabalahan mo ngayon? Okay lang po ako. For now po, nagpa-part-time ako sa isang bodega. So, yun yung pinagkakaabalahan ko everyday. At kahit busy ka, congratulations ha, dahil nag-trending yung post mo tungkol yung sa pininta mo nga na nitso para sa lolo mo. How do you feel about this? Yes, ma'am. Well, I am so happy, ma'am, and syempre napaka-overwhelming sa part ko kasi ang daming naka-appreciate ng artwork ko, ma'am, na ginawa sa nicho ng lolo ko. So, sobrang saya. Did you expect ba na magte-trending itong post mo? Hindi po ako nag-expect kasi every year ko ginagawa yun, ma'am. And usually yung ginagawa ko plain lang na mga paint, pero ngayon kasi like sabi ko, gusto ko maiba. So, nag-freestyle painting lang ako and hindi ko inakalang magte-trending siya. Bakit mo naman naisipan na i-makeover yung nitso ng lolo mo? At bakit kulay green yung napili mo? Kasi gusto ko po yung hindi masakit sa mata na kulay. Tapos, maganda sa tignan, ma'am. Tapos yun lang talaga yung color na available ko na nandito sa bahay. So, and of course, we'd like to know, how close were you sa lolo mo, Alfonso? Super close po. Kasi yung pangalan ko po sa kanya din kinuha eh. So, siya si Alfonso Lamela, ako naman si Alfonso Luis. Si lolo po kasi, like dati, nung buhay pa siya, mga 6 years old ako, every time nasasahod siya, ma'am, ako tsaka yung mga pinsan kong lalaki, ilalabas niya kami, papagupitan yung buhok namin, sakain kami sa labas. Ganun ka-sweet yung lolo namin dati. This time naman, let's talk about your art and your talent. Kailan ka nagsimulang matuto or naging interesado sa arts? Bata pa po ako, nagdo-drawing na po ako. Like, kung ano lang yung pumasok sa isip ko, ma'am, like freestyle talaga siya. Like, I don't do patterns, hindi po ako gumagawa ng mga patterns. Like, kung ano yung pumasok sa isip ko. And finally, before we end this interview, ano yung mensahe mo sa mga viewers natin this morning? Thank you so much sa lahat ng naka-appreciate. And let's just spread positivity. Less na yung toxic Filipino mindset. Let's be happy always. Daghang salamat ha sa very positive message mo. Daghang salamat, Alfonso. Thank you so much. Thank you so much po. Thank you so much.